Good afternoon. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radyo 5, and 1PH. We will now throw you over to the Health Department's virtual presser on the latest COVID-19 situation in the Philippines. Let's watch this. Tagal pa ang pagdedeklara, malamang bumubulusok na po ang mga numero ngayon. Sa kaso ng mga pagtaas, mas mabilis po ang pagtaas ng ating mga kaso. Kaya't ang paalala po natin sa lahat, sa ating mga kababayan, manatili lamang po tayo sa loob ng ating mga tahanan habang may quarantine pa. Kinakailangan ito para maiwasan ang mahawa at pagkalat ng COVID-19 virus. Pinapaalala po rin po namin na hindi pa rin namin matetest ang lahat. Gusto lamang po naming ulitin na ang testing ay gagawin lamang para sa mga patients under investigation o yun pong may mga simptomas na meron din pong hypertension, diabetes o heart disease at iba pang karamdaman na nakakababa ng kanilang resistensya, mga senior citizens po, ang ating mga nakakatanda at ang ating mga high-risk pregnant women o mga buntis. May history of travel sa ibang bansa ng kaso ng COVID-19 at close contact ng isang kumpirmadong kaso ng COVID-19. Nakikiusap din po kaming lahat sa lahat na magpapatest. Maari po lamang na ibigay niyo po lahat ng impormasyon na kailangan. Huwag na po nating ilihim ang ating mga aktibidad, lalong-lalo na po ang mga biyahe at exposure sa COVID-19 positive patient. Ang inyo pong tapat na sagot ay makakapagligtas ng buhay. Sama-sama po tayong sa laban na ito. Bawat kilos natin, bawat salita ay maaaring makapagligtas ng buhay nyo, ng inyong mga mahal sa buhay, at mga healthcare workers po natin na patuloy ang serbisyo sa bayan. Sa mga doktor natin, may paalala lang din po kami. Ang mga antibody-based test para sa COVID-19 o yung tinatawag po nating rapid diagnostic testing kits ay maaaring magbunga ng maling negatibong resulta na hahantong sa maling pagpapauwi ng pasyente. Ang pagtest para sa COVID-19 na gamit ang PCR machine ang siya pa ring mas mainam na gamitin para sa pagsusuri ng ating mga pasyente. Ang test na tumitingin ng antibody presence sa COVID ay maaring magbunga ng maling negatibong resulta sa pasyenteng nasa early stage ng COVID-19. Ang mga antibodies ay nakikita lamang kapag nakapagsimula na po ang impeksyon. Pagdating naman po sa usapin ng personal protective equipment o PPE, amin na pong inaasikaso ang panawagan ng mga ospital at pati na rin ang ating mga kababayan na magparating ng PPE sa iba't ibang healthcare workers. Bukas po ay i-anunsyo na namin ang proseso ng pag-request at delivery ng PPEs sa iba't ibang ospital natin sa bansa. Konting pasensya lang po mga kababayan. Kailangan lang po nating ayusin ang sistema para siguraduhin lahat ng request po ay matutugunan ng kagawaran ng kalusugan. Para naman po sa ating case updates sa araw na ito, base po sa latest test results, meron po tayong nadagdag na 73 na positive cases sa araw na ito. Ang total na po ng ating COVID-19 positive cases as of today ay 380. Ang maganda pong balita ay meron po tayong 4 na bagong recoveries. Ang pinakamatandang nag-recover ay 73 years old at ang pinakabata naman ay 23 years old. Ang total po ng recoveries natin ay nasa 17 na. Subalit ikinalulungkot naman namin po na sabihin na may 6 na nadagdag sa tala ng ating mga pumanaw dahil sa COVID-19 virus. Taus-puso kaming nakikiramay sa mga pamilya ng naulila at ang ating yumaong mga kababayan. Pinapaalalahanan po ng lahat na manatili po kayo sa inyong mga bahay para ating maiwasan ang pagdami ng mga COVID-19 cases. Pag tayo po ay lumabas, may posibilidad po na tayo ay mahawa o manghawa ng kapwa natin. Yun lang po ay malaking tulong na sa ating layunin na masugpo ang COVID-19. Kami po ay magbabalik in a short while at yun lang pong bibigyan daan ang ating mga datos na ipapakita sa inyo para mas maliwanag po ang aming report sa araw na ito. Graphics muna yan.
Inyo pong napanood ang naging briefing ng DOH at sa pagkakataong ngayon ay dalawang beses po nagpaalala si Asik Vergeire o Yusek Vergeire at sinasabi nga niya na sana ay maintindihan ng mga tao ang importansya na dapat ay manatili lamang sa loob ng bahay kung wala namang importanteng gagawin ang sino man. At doon din po niya inanunsyo yung mga plano na mangyayari like tomorrow ay yung kanilang bagong proseso ng pagpapalabas ng mga PPE para sa ating frontliners, lalo yung mga medical practitioners natin. At doon din po sa mga bagong datos nila na meron ng 73 na positive cases sa ngayong araw na ito at meron din tayong 380 na po na total. At 4 po yung recoveries at 25 naman po ang nasawi ng dahil sa COVID-19. So magbabalik daw ayon kay Yusek Vergeire ang kanilang press con o kanilang briefing maya-maya pagkatapos. Pero ituloy lang muna natin ang ating iba pang mga pagbabalita. Ang palasyo po through Executive Secretary Salvador Mejaldea is calling on Congress to authorize the President to carry out a state of national emergency amid the COVID-19 outbreak. The Senate bill will be known as the Bayanihan Act of 2020. In a copy of the measure obtained by News 5, the palace says granting President Rodrigo Duterte emergency powers will provide ample latitude to utilize appropriate funds needed for government response. But it also says that such power will have limitations. It will also allow government to provide basic services to the people. The draft also states that the chief executive will have power to ensure that local government units are moving in line with the directives set by the national government. The bill also gives Duterte the power to temporarily take over any privately owned public utility or business affected with public interest in order to address the needs of the public. This may include public transportation, telcos, and hotels. The measure is expected to be taken up during the special session tomorrow or Monday. But then, asked about the bill, Senate President Tito Soto says it's not true that the palace is asking for emergency powers, but he does admit that the provision on the takeover of businesses is controversial and that it won't fly at the upper chamber in the Senate. He says the main proposal of the bill is to distribute cash to 16.5 million families in need of help. He says it's absolutely wrong to call it an emergency power bill. We will now throw you over to the Health Department's virtual presser on the latest COVID-19 situation here in our country. Let's watch this. Sa kasalukuyan po, wala pa ho tayong konkretong ebidensya sa kung ilan talaga ang araw ng incubation period ng virus na ito. Ang ginagamit pa rin ho natin sa ngayon ay yung working definition ng ating mga eksperto across the globe kung saan ito ay 0 to 14 days. Kaya nga po ang sinasabi natin, yung pong ating quarantine period ay kaalinsabay nitong ating sinasabing 0 to 14 days. Kapag po kayo ay hindi nilabasan ng simptomas within the 0 to 14 days na tinatawag natin, patuloy pa rin i-monitor ang ating sarili. Tandaan po natin, we have a sustained community transmission here in Metro Manila and Luzon. And we would like na sana po inaabisuhan ang lahat. No? It's a recommendation na strict na i-monitor ang sarili para po tayo makaiwas sa impeksyon na ito. From Tina, from Twitter naman po ito, ang kanyang ID would be @PotatoCarrot on Twitter. Do we already have protocols for off-label use of some drugs that have results in treating COVID-19 patients? So sa ngayon po, wala pa pong malakas at konkretong ebidensya na nagsasabing epektibo po ang mga off-label drugs na nasa market na po natin. No? Actually, marami na ho kasing lumalabas ng mga notations, studies, at saka experiences all over the world sa paggamit nitong mga off-label drugs na ito. Itong mga off-label drugs na ito, kaya po sila tinawag na off-label drug kasi po ginagamit po sila sa ibang sakit maliban sa COVID-19. Ngunit sa eksperyensya po sa ibang bansa, nakita nila po na ito pong mga gamot na ito ay nakakatulong sa pagpapagaling sa mga may sakit ng COVID-19. Kaya ngayon po, marami po ang nagtatanong kung pwede na po natin gamitin ito sa atin dito sa Pilipinas. Meron na po tayong inilabas na polisiya
at advisory na sinasabi po natin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa medical community, na ito pong off-label drug na ito ay wala pa po tayong approval ng Department of Health para gamitin. Ito po ay masusing pinag-aaralan kasama po ng ating mga espesyalista sa infectious diseases, espesyalista sa pharmaceutica at espesyalista natin kasama sa experts group ng Department of Health. Ibinubuo na ho natin ang guidelines dito at ipapalabas natin itong linggong ito. So sa ngayon po, kung may mga gumagamit po nito, tayo po ay mag-ingat. Lalong-lalo na po dun sa ating mga kababayan na nakakarinig nito na akala nila, bibili lang po sila sa ating mga retail outlets, katulad ng mga butika, at maari na po nilang gamitin. Tandaan nyo po, ang mga gamot na ito ay may mga side effects din. So maari lang po, makinig lang ho, mag-antay ng mga guidelines na ipapalabas ng Department of Health ukol dito sa mga off-label drugs na meron tayo ngayon sa market. From KC, from Facebook, kapag may COVID ka sa PGH, Lung Center, or doon sa Caloocan, ka lang ba pwede ma-admit? Is it legal for private hospitals not to accept COVID cases? So ito po yung magiging sistema natin. Nung isang linggo po, nag-anunsyo tayo, meron na ho tayong napiling 3 ospital para maging COVID referral hospitals. Ito po yung mga UPPGH, Jose N. Rodriguez Memorial Hospital sa Caloocan, at ang ating Lung Center of the Philippines. Ito pong 3 ospital na ito ay itatalaga natin bilang COVID referral hospitals. Kailangan lang pong intindihin ng ating sambayanan na hindi po natin maipapatupad agad-agad. Ito pong sila lang po ang tatanggap ng COVID-19 cases. This would be in progression sa pang-araw-araw na lilipas, no? Dahil dapat po nating intindihin na ang mga ospital na ito ay may mga existing patients pa rin po na inaalagaan sa ngayon. So unti-unti po nating aayusin at pag-aaralan at pag-uusapan. So hopefully po, bago matapos ang linggong ito, meron na pong mga ospital dito sa 3 ito na pwede na nating magamit, pero hindi pa rin po sila makakatanggap ng isang buo, no, na puro COVID-19 sa ngayon. Dadating po tayo dyan maybe in 2 weeks or 3 weeks time. Ang mga pribadong ospital po ba ay legal na huwag tumanggap ng COVID cases? Sa ngayon po, ang ating mga pribadong ospital ay katulong po natin. Sila po ay nakikipagtulungan sa atin para maitayo natin ito pong mga COVID-19 referral hospitals natin. Meron na po tayong pag-uusap sa kanila na sila ay nag-commit na tutulungan nila po tayo sa abot ng kanila makakaya kapag tayo po ay nagpatayo na nitong mga COVID-19 referral hospitals. Sila po ay tatanggap pa rin ng COVID-19 cases kapag dumating na po ang pagpapatupad nitong referral hospitals, sila ay pwedeng tumingin ng mga COVID-19 cases at sila ay magre-refer dun sa mga ospital natin na 3 kung ito po ay severe, kung ito po ay mga tao na kasama sa vulnerable population. So they can still help in the triaging of cases para sa COVID-19. Pero ang kagandahan po nito, madidecongest po natin ang sistema at magkakaroon po tayo ng focused na management dito po sa mga ospital natin na tinatawagin nating referral hospitals. Galing po kay It's Me What's Up 26 on Twitter, what if may positive case of COVID in the workplace? The employer asked the employees to go on self-quarantine. Within the self-quarantine, others went to hospital for COVID testing since they became symptomatic. While waiting for the patients under investigation test, and the 14-day quarantine is already done, the employer now is asking the employees to return back to work. Can the people demand the employer to share the result of the PUI's test before people can go back to work? Sa ngayon, mga pasyenteng malulubha lamang ang itinetest para sa COVID-19 at yung ating mga vulnerable population. At ang RITM po ay binibigay ang resulta ng test sa mga ospital upang ipagbigay alam sa mga pasyente. Hindi po didiretso sa ating mga employers ang mga resulta ng COVID-19 test. Dapat pong makipag-ugnayan ang employer sa DOH kung may kumpirmado tayo na COVID-19 patient
Tayo po ay tatawag sa inyong mga employers para po maumpisahan natin ang contact tracing at malaman kung sino sa inyong mga empleyado ang kinakailangan mag-home quarantine. Sa mga kinakailangan mag-home quarantine, kailangan nyo pong masiguro na matapos nyo ang 14 na araw na home quarantine or self-quarantine. Hinihimok po ng DOH ang mga employers na maging flexible sa working arrangements para sa mga naka-home quarantine habang tinatapos po nila ang 14-day home quarantine. Para naman po sa mga katanungan naman mula sa ating media partners, Aiko Miguel from UNTV, ano ang measures ng pamahalaan sa tamang burial ng mga nasawi sa COVID-19? May mga lumalabas na post ng families na hirap po sila sa cremation or burial ng kanilang deceased loved ones dahil tinatanggihan sila ng mga crematoriums. Ang government agencies mandate sa transport ng mga labi. For example, kailangan pong i-transport sa isang lugar. Ilan ang allowed para sa libing kung hindi na magkikremate? May inilabas na pong guidelines ang Department of Health noong January pa po hinggil sa mga pag-aasikaso or managing the remains ng mga pong namamatay ng COVID-19. At meron din po tayo ukol sa paglibing sa pasyenteng may COVID-19. Meron po tayong existing law dito sa Pilipinas, ito ang Sanitation Code, kung saan nakalagay po dito ang tamang paglilibing ng isang taong namatay sa COVID-19 or any other infectious diseases. Patuloy na po tayo nakikipag-ugnayan ngayon sa DILG para maibsan po natin ang problema ngayon ukol sa mga puninarya po na ayaw tumanggap ng mga pasyente para sa cremation nitong mga pasyenteng namatay from COVID-19. There are news circulating online that a patient lied about his condition and information, risking the lives of healthcare workers and even those surrounding the person. What is DOH's action on this? Ano ang pwedeng gawin ng ospital to make sure na valid ang inilalahad ng isang pasyente? Of course, liability din po ba ito? Kasalukuyan po, iniimbestigahan na po ng DOH ang ulat na iyan. Ganun pa man, inaanyayahan natin lahat ng mga kababayan natin na please, disclose all your information to our healthcare workers. Huwag ho kayo magtitira ng kahit na anong impormasyon na ililiban yung sabihin sa ating mga healthcare workers. Dahil sila po ay mataas ang tsansa na mahawa kung hindi po kayo magsasabi ng totoo at kung hindi nyo po ilalahad lahat ng impormasyon na kailangan. Para galing kay Shai Lagarde ng GMA, comment ng DOH sa sinabi ni Mayor Belmonte na pinauwi yung 3 COVID patients. Handa ba talaga yung mga sinabing designated hospitals? Kasi ba't biglang may pinauuwing positive cases sa Quezon City dahil sa kakulangan ng pasilidad? Unang-una po gusto po nating klaruhin to. Isa po sa layunin ng ating pamahalaan ngayon ay hindi maghalo ang ating mga mild cases at asymptomatic cases. Yung mga walang simptomas, doon po na maihalo sila sa mga may severe cases at yung mga vulnerable population natin. Kaya po itong mga hakbang na ito na isinasagawa natin, kasama po ang local government units, ay kasama po sa ating mga protocol. So sa ngayon po, pwede na ho tayo magpauwi ng mga merong mild symptoms at saka walang simptomas na COVID positive cases as long as masisiguro po natin na ang uuwian po ng ating pasyente ay siguradong meron po siyang self-isolation or facility para makapag-self-isolate siya. Ibig sabihin, meron po siyang sariling kwarto. Kailangan din pong siguraduhin na kapag umuwi ang pasyenteng ito, ay very minimal o wala talagang interaksyon sa kanyang pamilya. Pangatlo, kailangan din pong siguraduhin na walang nakakatanda o wala pong may underlying conditions dun sa kanilang bahay. Sa ngayon po, naghahanap na po ang ating gobyerno through our Department of Health ng mga pasilidad dito sa ating bansa para po maging parang quarantine facility para po sa ating mga COVID positive patients na merong mild at walang simptomas. Para po maihiwalay natin sila at hindi na nila kailangang nasa ospital pa ho sila. At sa pamamaraang ito, ay maari rin po nating mabawasan ang impeksyon sa ating community. Galing po sa PTV4, ang Marikina po ay may sariling molecular testing. Is it approved by DOH?
Sa ngayon po, hindi pa po certified ang laboratorio ng Marikina. Kailangang matiyak natin po na meron silang angkop na healthcare workers at ang laboratorio nila at mga pasilidad ay masisiguro na meron silang biosafety measures sa kanilang laboratory. Sa katunayan po, tayo na po ay nakipag-usap sa mga pamunuan ng ating City Government of Marikina at sila na po ay nabigyan na po natin ng abiso na magkakaroon pa po tayo ng pagpupulong sa kanilang lugar bukas upang maisaayos po natin ito. Bibigyan po natin sila ng technical assistance o tulong po na technical para po maisatayo natin ito pong nilalayo ng Marikina City Government na magkaroon sila ng sarili nilang laboratorio para sa COVID testing. So, ito pong sa Marikina na sinasabing molecular testing, pupuntahan bukas ng Kagawaran para po mapag-usapan, ma-assess at maisaayos po natin ito. From Analu De Vera, from Manila Bulletin, do we have figures of health workers infected with COVID-19 or now on quarantine? May we know the factors? Bakit po sila nai-infect? Sa ngayon po, tinutukoy pa rin po ng DOH ang eksaktong bilang ng ating mga healthcare workers na apektado na po ng ating COVID-19. Sila po yung mga positibo dito po sa COVID-19 at yun po namang iba ay na-expose sa mga positibong kaso kaya po sila ay naka-quarantine. Binigyan na po natin ng instruction ang ating Epidemiology Bureau ng Kagawaran ng Kalusugan para kunin lahat ng numero ng mga healthcare workers natin sa iba't ibang facilities dito sa Pilipinas para po natin matugunan ang ating issue na hinaharap na ito ukol sa ating mga healthcare workers. Nai-infect po ang ating healthcare workers dahil sila po ang ating frontline workers dito po sa pagresponde natin sa COVID-19. Sila po ang mga nasa ospital na nagsasakripisyo para alagaan po lahat ng ating mga pasyente. At, with this process that they do, sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa na hinaharap ang mga pasyente natin, yan po yung risk na hinaharap nila at maari po silang ma-infect. Kaya kung mapapansin nyo po, malaking porsyento po kahit sa ibang bansa ang mga healthcare workers na nai-infect nitong COVID-19 cases. Kaya kami po ay humihingi ng tulong sa inyong lahat. Sana po, kung pupunta po kayo sa ating ospital, magbigay po kayo ng tamang impormasyon. Disclose all information. Pangalagaan po natin ang ating mga healthcare workers dahil sila po ang mag-aalaga sa atin kapag tayo po ay nagkasakit. Galing po kay Barnaby Law, what is the DOH doing to protect our healthcare workers? Some doctors are saying PGH cannot handle COVID because that would mean abandoning other patients. What is your comment? Naglabas na po ang Department of Health ng advisory kung sino lang po ang dapat pumunta sa mga emergency room para hindi naman po lahat ng taong may exposure or may mga simptomas ay pupunta sa ating emergency rooms. Nangongolekta rin po o tumatanggap tayo ng donasyon ang Department of Health mula sa iba't ibang partners at iba't ibang bansa para po sa ating mga personal protective equipment para po sa ating mga healthcare workers. Pinoprotektahan po natin ang ating healthcare workers. Sila po ang prioridad ng ating gobyerno. Atin pong ibinibigay sa kanila ang suporta na kailangan nila. Sa ngayon po, marami na po tayong natanggap na mga personal protective equipment na kinakailangan ng ating mga healthcare workers. At ito po, simula bukas, ay i-allocate po natin para matugunan po natin ng maayos ang mga pangangailangan ng lahat ng healthcare workers sa ating bansa. Ang PGH po ay sinasabi natin na itinalaga bilang referral hospital. So sabi ko nga po, sa ngayon po, meron pa rin po silang mga existing patients po nila hanggang sa ngayon. May mga special services pa rin po sila na ino-offer po sa ating mga pasyente. Kaya hindi po agad-agad na magagamit ang kabuuan ng PGH para sa layunin natin na ito. Ngunit, meron po tayong tinatawag na scaling up process kung saan unti-unti po through the weeks ay magagamit na po natin ang PGH, palaki na ng palaki o parami na ng parami ang magiging available na beds ng PGH para sa mga COVID-19 cases
Sa proseso nating magtutulungan po ang both public and private hospitals para po ma-decongest ang PGH at maging solely or referral hospital natin para sa COVID-19. Are higher numbers these past 2 days due to increasing testing capacity? If so, does this mean we'll see numbers skyrocket next week? Opo, ito pong mga datos natin bigla na pong tumataas sa ngayon dahil po na nagkaroon na po tayo ng maraming testing kits, nag-extend na po tayo ng ating mga laboratorio sa ating mga subnational laboratories. Sa katunayan po, ang UP-NIH ay nag-umpisa na rin po na mag-test aside from our other 5 subnational laboratories. So ngayon po, makikita ho natin sa pang-araw-araw na ito na talagang makikita natin ang pagtaas ng mga kaso. Maybe meron po tayong tinatawag na artificial rise dahil nga po na-reduce na po yung backlog natin dun sa ating laboratory capacity. Pagdating po natin na magkakaroon na tayo ng stable na laboratory testing capacity, makikita na ho natin ang totoong pagtaas ng mga kaso dito sa ating bansa. So ito pong mga dadating na mga araw, alam ko po ikakagulat ng marami ang biglang pagtaas nitong mga kaso natin. Ito po ay sa kadahilanan na marami na po tayong mailalabas na test results at ito po ay sa kadahilanan na ang ating testing capacity ay na-expand na po. Ito lang po ang kaya nating sagutin sa araw na ito. Makakaasa po kayo na sinusubukan po ng ating kagawaran na masagot lahat ng inyong mga tanong. Para po sa ibang katanungan, mangyari po lamang na pumunta po kayo sa DOH Facebook page para sa ibang impormasyon. Isang paalala lang po para sa lahat na maging maingat sa pagpakakalat ng impormasyon, lalo na po sa ganitong panahon. Ugaliin niyo pong mag-fact check, tumingin po kayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin niyo pong tama muna ang impormasyon niyo bago niyo po i-share sa social media. Dahil po, ito pong mga ikinakalat nating impormasyon sa ngayon, kung ito po ay hindi tama, ito po ay maaring ikamatay, ito po ay maaring ikaapekto ng mga kapitbahay natin, ng ating pamilya at ng ating mga kasama sa trabaho. Makakaasa po kayo na magbibigay tayo ng palagiang balita at update sa pamamagitan ng ating social media accounts on Facebook and Twitter, sa ating official DOH Viber community, DOH PH COVID-19 at dito sa Beat COVID-19 Virtual Presser. At bago po ako matapos, humihingi lang po ako ng konting panahon. Wala po sa script, gusto ko lang pong hikayatin ang buong sambayan ng Pilipino. Sana po sa ngayon po na hinaharap po natin ang krisis na ito, tayo po ay magkaisa. Marami po akong nababasa sa mga social media, mga reports po, mga komento, marami pong nagte-text sa akin na mga hinanaing at mga sama ng loob. Naiintindihan po namin kayo lahat at kami po nakikinig. We hear you. We hear all of you. Bigyan nyo lang po ng pagkakataon na ang gobyerno ay maisaayos lahat po ng ginagawa natin para sa response na ito. Priority po natin, prioridad natin ang kapakanan at kalusugan ng sambayanang Pilipino. Dito po nagtatapos ang ating virtual presser for today. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless all of us. Just a quick recap, the Health Department reiterates that testing for COVID-19 will only be carried out for patients under investigation with severe symptoms, as well as those in the vulnerable population, including the elderlies. Health OIC Undersecretary Maria Rosario Vergere called on those who will get tested to disclose all necessary information, including travel history and possible exposure. Vergere also warned against antibody-based tests, which may yield false negative results leading to wrong discharge. In addition, the DOH says off-label drugs are not yet proven effective against the virus and will just cause harmful side effects. Meanwhile, the agency says it is still working on the process of designating 3 hospitals as exclusive COVID-19 referral facilities. These are the Philippine General Hospital in Manila, Lung Center of the Philippines in Quezon City, and Dr. Jose M. Rodriguez Hospital in
in Caloocan. Vergeres said the facilities have committed to assist the government in addressing the needs of COVID-19 patients. Moreover, the department is allowing the release of COVID-19 patients with mild symptoms. Vergeres said this will only be allowed if the patient will be able to isolate at home. On Marikina's own molecular laboratory, Vergeres said that it has not yet been approved by the department, but assessment are ongoing. Pupuntahan daw nila ang Marikina bukas. The DOH has recorded 380 cases of COVID-19 in the country so far. According to Vergeres, more cases are expected to be confirmed in the coming days due to the availability of testing kits. The death toll, meanwhile, now stands at 25, and the number of patients who have recovered is now at 17. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Joby Francisco. We are One News.